Welcome back again to my YouTube channel. This is me again, Mhye. For today's video po ay i-share ko po sa inyo ang paraffle ni Winston. Cigarette smoking is dangerous to your health. So, for today's video po, another tipid tips na naman po ang ating isi-share mula kay Winston. Bali, meron pong paraffle si Winston ngayon. Pwede po kayong manalo ng instant 5,000 GC, 5,000 gift certificate mula kay SM, Gcash 500, Shopee, Lazada, and etc. Instant yan guys, dahil pagka nagpunta po kayo sa website ni Winston, pwede po kayong sumali agad sa raffle. Bali, kailangan nyo lang po guys ng valid ID, plus magpipicture po kayo para sa verification. Wala na pong ibang kailangan na requirements, yun lang po. So, habang may pa-promo si Winston, i-share ko na po agad sa inyo ang vlog na to dahil baka kayo na po ang next winner. At share nyo naman sa akin kung nanalo na kayo. So, stay tuned pa. But before we start, please don't forget to click the subscribe button below at pakihit po ang notification bell para lagi po kayong updated sa lahat ng mga videos na i-upload ko. So, very easy lang po. Ang first step, punta lang po kayo sa Google. Then, yan niyo po yung website ni Winston.ph. Yan po yung Winston.ph. Then, loading na po. Yan, lalabas na po yung pinaka-website ni Winston, The Winners Club. Coins and instant travel prices ang kikita nyo po, and then instant 100 coins po yung makukuha nyo na pwede nyo pong gamitin para po mamili ng paraffle. Kaya lang ako, yan na lang po yung points ko, 60.75 points. Maximum po tayo ng 5 tries per day. Bali, ito po yung mga makukuha nyo. Yan, best pa S1 to 5 coins po yung gagamitin nyo. Yan, click nyo lang po yung use 5 coins pa po gusto nyo pong gamitin yon sa raffle kung gusto nyo pong manalo. Yan, South Star, Smart, TNT Load, Gcash 500, Shopee 1,000 worth, Lazada 1,000 voucher. And gagamitin nyo 3 coins, and then yung 500 SM gift check po worth 3,000 dahil 6 pieces po yun. So, government warning, cigarette smoking is dangerous to your health po. And then, ito na po ang step-by-step tutorial. Tuturo ko po sa inyo kung paano po ako gumawa ng account kay Winston. So, first step po, register your mobile number, then submit. Register username, first name, last name, suffix, age, address, etc. Then submit. Then antayin nyo lang po, mag-click po kayo ng picture. Then pag na-approve na po, click nyo po yung okay. Yay! And then login po kayo yung ginawa nyo pong account. Then yan po, may instant 100 coins po yung marireceive. Login nyo po yung ginawa nyo. And then okay na po, pagtapos nyo mag-login, pwede na po kayong maglaro. So, naglalaro na po kasi ako ng mga nakaraang araw. So, baka sakaling ako yung manalo. So, ayan po, gagamitan lang po natin siya ng coin, 1 coin, ganyan, 3 coins, 4 coins. Pili lang po kayo ng gusto nyong laruin. Yon, bonggang-bongga, instant yan. Sortihan lang, samahan nyo ng dasal. Yan, yung mga pwede nyo makuha. Best pa Ford, Click, Gcash, South Star, Drug, Smart, Gcash, yan, bongga, 500, 100, yan, click po natin, use 2 coins, ganyan. Ayaw maklik, ano ba yan? Yan, try natin dito kay Lazada, ay kay Shopee, get 3 coins, proceed. Then, sorry daw. Okay, try natin sa iba. Ito pong 500 Gcash. Ayaw po rin. Dasalan natin. Ama namin, sumasalangit ka, panalunin mo kami. Try natin to, baka certain tayo kay SM 500 times 6 pieces, use 4 coins. Proceed! Ten. Sorry
hinaan ng loob. Try and try until we succeed, guys. Oh my God. Try ulit natin, guys. Try. Ano ba maganda? Yan, 7-Eleven. Oh, talo na naman. My God. Saan kaya tayo suswertihin? Try natin ulit. Meron pa tayong coins. Gcash 500. Woo! Yan guys, instant po nangyalo po kayo. Nangyalo kayo. And that's it mga ka-share treats. Ganun lang po kadali para sumali sa Winston Raffle promo. Diba? Nakita nyo naman kung gaano karami ang mga pwede nyong mapanalunan mula kay Winston. Sana po ay itry nyo na po ito at baka sakaling manalo nga po kayo at pabulong naman po ng mga napanalunan nyo. So guys, thank you for watching. Please don't forget to click the subscribe button down below at pakihit po ang notification bell para lagi po kayong updated sa lahat ng mga tipid tips na i-upload ko. Thank you for watching. Bye-bye! Bye-bye daw! Bye-bye!